magluluto tayo ulit ng pasabaw, guys. So, naisali na natin yung ating sabaw. Today is Saturday. And, syempre, yung ating paboritong lutos. Kasi, lagi silang bumibili. Lingguhan siya bumibili. Yung amo ko, guys. Lingguhan siyang bumibili ng lutos. Hindi siya nagsasawang kumain ng lutos. Kasi favorite niyan. And then, lalagyan natin ng cuttlefish. Nilagyan na rin natin ng red dates. Lagyan natin ng asin, pampalasa. Itong lotus. Iwan ko ba, hindi sila nagsasawa sa ganitong sabaw. So, yan. Iboboil ulit natin yan, guys. Hanggang sa lumasa. Meron tayong chicken thigh, guys. Niribon ko siya. Tinanggalan ko siya ng bones. So, ito na yung ating meat na ribon. Ang gagawin natin dito is imamarinate natin siya. Imamarinate ko siya sa 1 teaspoon of ginger. Kailangan natin ng sukat. Tansyahin ba? Kailangan natin ng ginger juice. 1 teaspoon. 1 teaspoon. But, tansyahin ko na lang, guys, kasi hindi ko mahawakan yung cellphone natin. Tablespoon. 1 tablespoon of oyster sauce. 1 tablespoon of light sauce. Ground pepper. 1 teaspoon of cornstarch. And sesame oil. So, yan. Marinate muna natin ito ng 20 minutes. Kasi i-steam natin siya, guys. Simple lang yung gagawin natin. I-steam natin. Mabango talaga yung sesame oil. Amoy na amoy yung sesame oil pag nilalagyan mo siya. Kasi yun ang nagpapasarap, yung sesame oil. So, after this, guys, is i-sit aside natin ito ng 20 minutes. Na natin yung ating pasabaw, guys. Ito na yung ating pasabaw. Malambot na siya. Yung ating lutos na special. Laging niluluto ni Inday. Alam nyo naman, favorite nila itong lutos. Kaya wag na po kayong magtaka kung lagi ko siyang niluluto. So, yan. Masarap na ito, guys. Kasi 2 oras. Kitang-kita yung taba, oh. Lasang lutos. Masarap dahil sa mga dates na nailagay natin. So, yan. Luto na siya, guys. Yung ating pasabaw na lutos. So, masarap na yung lutos natin. Malambot na rin siya. So, that's it. Niluluto tayo ng isda. Ito yung favorite nilang mga isda na lagi nating niluluto. So, yan. Lulutuin na naman natin, guys. Natin sa ating plate yung ating minarinate na chicken kanina, and then lalagyan natin ng sausage. Rin natin yung ating mushroom. So, yan lang yung kasimple-simpleng steam na lulutuin natin na chicken. Lalagyan natin ng mushroom, sausage, para lalong lumasa, para mas malasa. So, simple lang yun, guys, nalutuin. Pagsamahin nyo lahat, and then, i-marinate na natin yung chicken, para lalong malasa, and then, mix together, and steam it. Guys, na-flip na natin yung ating isda. Alam nyo, guys, ito, gustong-gusto ng amo nating babae. Kaso nga lang matinik, pero masarap siya.
Alam nyo ba pag ganitong isda, mahal? Kahit ganitong kaliit, mahal din siya guys. Kasi para siyang Japanese na isda. Na tayo ng tubig, isasalin na natin yung ating chicken. Start na natin steam to guys. Natin yung ating in-steam. Yan na siya, luto na. Nakikita ko na rin yung sausage natin is malambot na rin siya. Ito yung healthy na luto, ini-steam lang siya. Yan, kita natin yung chicken is malambot na siya guys. Oh. Malasang malasa na ito. And then after na maluto na ito, i-spread natin yung ginger and spring onion. I-sprinkle natin yung ginger. And then, yung spring onion natin. Ano yan, guys? So, yan. Luto na siya. And then, luto na yan, guys. That's it. Ating simpleng gulay guys na asparagus, and nilagyan na rin natin ng togi or sprout beans. Simple and yummy. So naisipan kong magluluto tayo guys ng I have liver, I have chicken feet, then I sliced ginger, garlic, onion. I have here brown sugar, crushed pepper, ground crushed pepper, and chili. And then kakailanganin natin ng vinegar. So simple lang yung lulutuin natin pagkain natin guys. Ito yung pagkain Pinoy na hinahanap-hanap natin na hindi natin nakakain. So pag minsan lang tayo kakain, masarap. So lutuin na natin guys. First, ilagay muna natin yung ginger. After this guys, yung ating chicken feet. Kasi matagal pa itong lutuin kaysa sa liver, kaya inuna ko muna ito. After this guys, ilagay natin yung ating liver. Fry lang natin saglit.
ito na nga guys yung ating liver. And then, on the other pot, nandyan yung ating paa ng manok. So, titingnan natin. Yan na yung paa ng manok. Ita-transfer natin dito yung ating liver. Kasi malambot na yung paa ng manok. Kasi nakalimutan ko kasi naigisa kanina. Kaya marami tuloy hugasan sinday. Transfer natin yung liver dito guys. Kukunin na natin to guys. Kasi nag-ano na yung liver natin. Ita-transfer natin sa kabila. Marami kasing trabaho. So yan. Transfer natin dito. Transfer na natin yung ating liver sa kabila. Kasi luto na rin yung paa ng manok. Hindi ko kasi pinagsabay kanina guys. Kaya tsaka mabilis lang kasi lutuin yung liver. Kaya hinuli ko na rin siya. Yung sugar. Vinegar. Yung ating chili. Masarap pag medyo may anghang ng konti. So, exotic yung ulam natin ngayon guys. Paa and then liver ng manok. Sarap kasi kumain pag ganito. Minsan ka lang makakain. So, takpan ulit natin to guys. So, ito na nga guys, yung ating final. So, luto na siya guys. Masarap kumain. Masarap magkamay. And syempre, mapaparami ka ng kain ito. And then, the last portion is yung tikiman time. Titikman natin kung tama yung pagkatimplada.